Today's video, magpapalit kami ni Papa ng spark plug ni Nissan. Ayan. Dito ko na pinark yung sasakyan sa labas. Kasi nakapark yung dalawang sasakyan sa loob. Mas maganda nga naman kapag nag-DIY ka at marami ka rin talagang alam. Para hindi ka na rin nakakagastos sa labas. Magbabayad ka ng labor. Magkano yung labor? 400. Mas maganda na rin talaga na maalam ka. Kasi mahal ang mahal ang labor sa labas 400. Biri mo yan lang tapos ay papiyesa. Yung pambayad mo ng labor, dagdag piyesa mo na rin. Yung tatay ko talaga maalam sa mga kuryente na yan. Sa kanya lang ako natututo. Alright. Everyone, today's video we are going to change our spark plugs here. Kasi hindi na maganda yung takbo natin. Pugak-pugak na siya. Alright. I'm using 15mm socket para dito. Okay, i-check natin ngayon yung spark plug kasi matagal na natin ginagamit yung sasakyan. So, makikita natin ngayon na maitim na yan. Hindi naman sobrang itim. Pero kasi nagkakaroon talaga yan ng discoloration pag matagal nang ginagamit. Itim na. Sunog. Ito yung rason kung bakit nagpupugak-pugak yung takbo niya. Kung naramdaman nyo na gumano yung sasakyan nyo, kailangan palitan nyo ng spark plug. Make sure na tama yung bibili nyo spark plug para sa sasakyan nyo. Yung mga nagdi-DIY dyan, kagaya ko, kung mapapansin nyo, dun sa dulo ng spark plugs, may terminal yan. Yung may puti, di ba? Yung dulo na may bakal. Yun yung dun kinakabit yung high tension wire kung saan siya yung magbibigay ng kuryente na nanggagaling sa ating distributor. Ito yung brand na binibili ko lagi, NGK Spark Plug. Hindi ko na nakunan yung una at pangalawang paglagay ko ng spark plug na bago. Nalobat yung phone ko Kaya naman nakunan ko na lang yung pangatlo at pang-apat. Tuwing kailan ba tayo pwede magpalit ng spark plug? Pag ang sasakyan nyo tumakbo na ng 30,000 miles or 50,000 miles, that's the time na pwede na kayo magpalit ng spark plug. Actually, mararamdaman nyo talaga yung sasakyan nyo. Kung sa pakiramdam nyo, nag-iiba yung andar ng sasakyan nyo, di kaya naman mahirap itong i-start. Pero syempre, kung diesel naman ang iyong makina, walang spark plugs yan. Iba-iba kasi ang sasakyan. At alam nyo rin ba, magkakaiba ang sukat ng ating mga spark plugs. Merong maliit, merong malaki, iba-iba. Depende na yan sa makina na lalagyan nyo or sa unit ng sasakyan. Alright, tapos na tayo. I'm sure maganda na yung takbo natin. So, ito yung mga lumang spark plug. Lalagay natin siya. Kung hindi nyo pa ganun kabisado or makakalimutin kayo, I suggest itabi nyo yung mga pinaglumaan na spark plug para pag pumunta kayo sa store, kasablingan nga ng mga
pang sasakyan. Eh, may example kayo may bibigay. Sa ganun, madali lang para sa kanila namin yung gusto mo. Alright. Diyan nagtatapos ang ating pagpapalit ng newly spark plug. Ay, hindi ko pa pala na ibabalik. Balik ko muna. Kailangan tandaan yung pagkakasunod nito. Oh, malakas yung kuryente nito. Kung nagkamali ka, pwede ka pang makuryente. Alright, so tapos na tayo magpalit. Pwede na akong umalis. Alright, test na natin dahil napalitan na natin yung 4 na spark plug na siya yung rason kung bakit nagpupugak-pugak ako pag tumatakbo. And I just wanna say thank you kay God dahil binigyan niya ako ng ganitong skills and knowledge na nagagamit ko siya hanggang ngayon. At sa mga nagturo sa akin, sila papa, si uncle, yan, sila mama. Okay, start na natin. One click start na. Ito nga yung pinaglumaan, no? Ayan. Ang ginagawa ko, hindi ko tinatapon to para pag pumunta ako sa bilihan ng auto supply, papakita ko lang to, alam na nila agad. So, hindi na sila mag-struggle na maghanap pa. Alright, our next video is we're going to change our brake pads. Meron ako dito mga gamit. Brake pads, meron din ako dito air filter. Ayan, magpapalit tayo siguro sa susunod na pag sinipag na ako. Ang purpose na naman itong video na to is magkaroon ako ng for compilation, ganun. Documentary, parang ganun. Documentary of my life sa mga ginagawa ko para in time, alam mo yun, pag tumanda, may mapapanood ka at masasabi mo na sa sarili mo na, ay, kaya ko pala. Nagawa ko pala yan. So anyway, salamat sa manonood ng video na to at sa mga susunod ko pang video. Thank you and God bless. Okay na siya, okay na. Bye-bye!